text, wala kasi signal karne. Tayo ka nung kamunta kanya kapal yan. Nilibo ko mo eh. Kaga lang may nuno ka kanya, teka manahimik. Yung matuto ito, maniwala ka rin. O bahala ka. Nanini? Ah, punso. Punso yapin ni. Sabi na mo, ating kang kapangyarihan, mamarusa ka mo, ano? Sabi mo, ating kamon laman na malate. Malating tao, ating kamon laman. Eto to, sabi mo, sasakay ka pa mo kay manggaw, ne. Panam mo, panibaganda akin. Mga dali na itong puso ito. Ano kasi itang gamit ko yan eh? Mga dali. Kabalo mo yung kamapakin mo. Mga dali na itong puso ito. Hinanaragama ko. May ngasos lang maka din eh. Sanida na. Bap! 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 Namulanagama ko, Bap! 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 Namulanagama ko. May ngasos na ako. Ano ka? May nari ko kasi punsong yun eh. Pero murag eh. Tapos, di ba kang kaysa na huling may ngasos na bigla rin gama ko. Mal, may nuno na ka kanya, sira. Ano kasing kagawa mo eh? Babalo ko rin. Nabi ko na landing kaya ka, kapal yan ang kagawa mo. Wala ko sa inatutureta. Oo nga ni gawa mo, manyag kang tawag kaya tanunong kanyan. Sapa mo. Pamalmuran may kasi ka. Tara. Ito naman. Nakakasing kasi sa bundok eh. Nabi ko na kaya kayo, nakamama ko, kapal yan. Ngayon iyan, tuloy, kapala ka. Yan, manyag na kang tawad. Sabihan mo, pasisibayo eh, nakamalmura. Tulid yun lang po lang darili ko. Yan ang malmurang kakapilang basot at tulid yun lang mo po rin eh. Makasabi ko pumayap kayo, tulid yun lang mo po rin eh. Yan ang malmurang kakapilan. Bap! Bap! Tutulid lang! Ano eh? Thank you po, putarida na. Tutulid lang, ah! Malmura ka kasing pasibayo eh. Yes, tuloy, sinabi mo, puta nagda na. Di balig lang. Tanigda na yan, tuloy. Eh, lalo niya, umidami na. Panano na kanina eh. Ngit ang tawad. Ay, tene, pwede ka yan. Dapat misan mo. Bukas na. O, tara na. Wala nung makakapangang ganyan. Halo. Tatabaro, pumantong kaya kayo. Paulo na po ano yata. Yan itong kaluban mo lang, yang kini mong kilwal. Kalab na kayo ano. Boss, masik ka pa damdam. Oo. Tagano ka rin kayo to, Sa Carlos kayo po. na masakit mo. At yan po. Kaya ni sabihan kung tapatan kaya kayo, ang kaya manulo kayo na makalupa ka rin tangaliwa na libre mo. Keti ating bayad. Ating bayad. Kahit boss, di alam mo kung ating bayad na. Paano ka sa dati libre? Ako po tatanggap ng help. Aliko, kaya balo ito. Yan minsan kasi, nakatanggap ko. Kaya manapan niya likin tindahan niya, di mo rin tanggapan eh. O boss, cardias ito. Dapat talaga, cash. Ayun, Pera. Pera talaga. Wala. Magkano po? O, dahil nakaman masyadong masunting yata, yan dinalan mo. Sige, magsilbi na. Tapos, dinalam mo pala. Ang dinalam ko, ito kaya ka. Lala ka man, di ko dinalam kaya ka. Boss, ikaw pala ito. Pap, kayo po. Kaya akong kumakain dinalan. Dinalan niya ito, ha? Ang dinalan niya, ha? Ulo niya na ako mo. Oo, lukulok ka tong, lukulok ka. Bagya, boss. O, sige, tigdaw na ka. Ito na ako. Oo. Ay, ni, inuman na yung lumbeses pati ngapon, ne. Sali siya ka. Anong beses? Taba ka kanyang tiki-tiki yan.
Tigi-tigi. Oo. Yan babagay kang katawan mo yan. Sa guli, matanggal ka sa kita dyan kanyan. O boss, oh. Branded job mo. Drugs mo na ako. Alime, do drop, saldukan mo minsan. Ano yung Sa tipin na overdose, bangka ni tamas tatalab. O yan, o. Alam mo, tatalab na. pauli mo mukan yan. Ay, ito, susubliero ko yung bote. Susubliyan. Refill ya po. Oo, susubliyan. O, ako mamiras kaya kayo. Sali siya, kapangako ko. O, sige yan. Wala boss eh. Umayo kayo, tsaka matutod. Assistant. Oh, katabar na. Yung ko ano rin ang tao? Kaya ko na lang, nadila pa. Hindi, malaot na la. Oh, malawat na rin. Refill tanin pa si Bayo. Kaya magbater. Nalay mo, lapos na magbalik lang. Masaling kaya tamang panulong. Kaya tinanantan. Mamakla-maklay niya. Nating pag-20 pamalitan larong yun. Sige, maglawe-lawe ako kitang kilol. Bata, tintanan naman ba yung Sige, lumawa ko pa ng ating paulo na eh. ago? Yung ayaw, pasyente. Oh. Ba, demonyo rin yan. Nananuyak yan eh. Napapalakpang. Papagrontakin ka na akong ebon kalapati, ayan o. Bawal eh. Pagrontakin hapin. Siya na sulapon eh. May naya pa bisulapo niya na. O, kababalo sulapo. Oh. Baka nanuyang sulapong mabasikan na yan. May nunugin, kaya palakpakan masalese, may nunugin adwang boy daya pernal din. Ang kunya, kaya pala Ano, minunod ko pala lamang, kumakanya ka. Eh mga boss ne, aligo lang. Eh, Boss, ikay. malaway tayo ang bornok. Uy, tataborno. Magaling yan. Bako pa kaya karelo. Eh, payapay, boss. Takla sumuwa yan nandun. Magaling na ako na, medyo ayos na ako kanina. Sa dalada kaya? Oo. Basta salese ko. Ako rin may pahingay pumakin. Oo. Prometa. Kapotahan, magrontahan. Tatabar na. Tingnan naman pagoyo. Ay, paulo. Atin na naman. Talagang mas kanyang aldota ngayon, karakal pagoyo. Ay, paulo. Ganito, patuba mo na. Hanggang kanya mong kilol pa si Bayo. Alam na kayo anak. Yan. Si tataborno. Bayo, din na naman. O, nano, kumusta ka to? May balik ka. Ayos na ako po. Ako na, nani, kuha mo may ulikin balayo. Eh, ako po ikaw may uli eh. Ako Eh, na galing liyo. po. Asaga ng miya po yun eh. Eh, magkano ka mo? Opo, asaga ng miya po, Oo, makakanya. nang problema mo to. Ninuno ko po. Aro, menuno. Neningan ten. Hinanan niya warit ng punso. Kita po kasing anak. I-boy diaper. Oh. Kaya beke, malmura na eh. Ang diyang iya, menuno yan ang mga tikan yan. Opo. O teme tiki Tukike kini. po sa guli po ba na yun? Oo, sige. Ako ko pa po. Sige, sama. Ay, ito. Mangailangan kayo pala kayo ni. Bayad ha, lilibre ni. Kung magdala na aring pera. Opo. Magdala kayo. Namburi mo, mamayad ka o itanauluan din. Kumayad na ako mo po. O, sige. Panayin ka. Oh, tugyan ba? Kasi ng pinggagal mo rin puso. Kaya po kayo magaling ita. Oh, tabesito. Tabesita, magaling ita. Mas pwede, mamiulid. Opo teno, sa leseren ni, magikalumpo ko Yeah, pa. sales yan. Yeah, yun na rin. May dana talig na pala maklam na. Sige, punta lang yan eh. Ikaw nung kamunta. Ay, pwede, tiket punta lang. Hindi na mo, balo yun eh, tiro miniki ako. Sige. Balo mo na yan yung dalan. Sige. Boy pa Balo, ka. eh. Imiyak kayo. Sige. Pa. Alo, da naman to. Karani na pa? Oy, kani. O, to, nawarlaret ang abi mga danan. Alikwad na na po. Minulila po. Sa bagay, masalesa niya kasi itang metong. Opo. Yang kaya abi mong melmura kitang punso. Yapin po, ne po kasi katapang eh. Ay, masait ang gagawan mo nga ito. To, mo naulitan ta. O sige, ulwan da kayo. Magdala kang pera. Karani po, tula po yung Ingat bulsa. ka. Opo. Ba't sila po Pero, yun? muna, no yung ako, amanyang kota liri. Ay, kaya na mo. Basta pera, listukan pa niya. Nagal ka? Ba't sila po yun? Wala na pong tawad kayong makanya. Alda. Tatawad yun. Subli mo rin pera na, muli na ka to. Ay, hali na po. Tatawad ka pa eh. Tatawad ka pa kasi. Wala akong po niya ni sigarilyo. Nakasisindi.
Talikod pala na. Oo, kanya namang ito. Oo. Asa lese yun ang po kanya rin eh. O siyempre, sa patit ang binayad yun. Kale, masikan ng spiritual tamo ka ng kapangyarihan. Wala mo rin itong bulong-bulong tayo. Wala naman po sa idipek yan. Wala naman, maliban na mo nung atin yung piris ng ating puntang bulungan. Natural, mamangga talaga. Wala pong posibilidad na malumpo kami. Wala naman, conforme na, nung akmul men, buhay niya, ako na yung payak mula. Sige. Tsaka yan nakamangutang, nyapin niya ako yung manong. Bisakay ka na manula. Hindi ako kaya rin ang 120 na. Kaya pangutang mo. Geng. Walang kontra, baba ng bagya. Ang mga ditang na. Papap. Bukay la to, bukay la, masala sa Visa, oh. Matigit na po. Ano po visa? O, minsan pa. Kaya po. Kontra ako kasi. Dito. Papap. Papap. Oh, okay, yan, masala sa rin. Bukay na lang. Wala po visa. Wala po visa. Oh, magbalik na kayo kaya bukas. Wala na ako yata ang kapangyarihan. May nanay siguro yun eh. May nanin eh. O, di sa magbalik na kayo mo. Oreta pong pera mi. Akin po. May gamit na eh, siyempre. Kunan nyo po, wali. Pwede pong i-refund nila. Ali, ulwanda ko pa naman eh. O sige po. Dito ang pera eh, kaya di kami pantalan. O, nawarin-yawarit ang punso, tuloy eh, punta lang tayo Tuya ngayon. po Diyan kito. po ito ho. O, sige, muna na kayo, sunod kami. Sige po. Pag-gil tayo. O, ano kaya kanin pa siya, tala ulo reto, ano kanin dito ang pera sa karakalda pa mo, sayang. Banda tali, ripandoran pa siya, tala sa lese, busa mo man sa lese. Luwak natin. Ano kayong gawin ta? Napunta na tayo. Wait, ang punso, kailangan, yan na nga isip kong paralan to, banta rin, pera nga rin. Kaya tayo rin eh. Nung itala sa lese, ako nandoran. Kapit. Tara, sopan ta. Manta, itang pera nga rin. Dahil gamit, dala Kaya akong bala, hanggang na malar, do ako ng pera nga rin. Ayun ta naman. Balik di ako yata pera ka. Magaling ka kaya. Kabalong. Yaw po mo rin ang pera nga rin. Pasalon da akong mga biyas. Yaman ka na ako pinti. Bakit? Hanapin punso yan. Yapin po. Opo. Ay, hindi po. Ano pong punso? Ay, ni. Kaya na ako kumang katirang ko tabulong. Kanta sa lese na kayo. Pispas kayo kayo ni. Dahil pag-aari na yun. Sa lese kayo mga gadgalo. Galing ka po nga niya. Wala mo ko kontra mga gita na nga. Sige po, sige po. Papap. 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 Yeah, bukay la. Sa lese na yan. Bukay na. Kalila po visa. Matigit po rin. Eh, kung bisa bukas na talaga. Wala na yung kapangyarihan kasi. Ngali po, balik yun ako mumupurat ang pera mi. Mapin po. Oh, misip kayong paralan. Baka kanito. Ano ako man po yata tutong biyase. Hindi. Eh, ako kontra kasi. Kukontra ka eh. Oh, panahin nyo kayo. Magbalik kami na. Oo. Ikaw pa. Balik di ako ito. Gawin ka kami. Paritin eh. Doon pala matinik ng gayret. Ang ito, goyong tala eh. Ito eh. Masa ilang goyon din eh. Kung nandun pa si Byron Karelang pere. Kaya tatiba-tiba ngayon eh. Hali. Ating kumbalong gawon. Tuldet ang pera. Yan ang talo. Tara, punta na tayo. Kasi kasalanan mo nga yan eh. May napuya Anong po yan? yun eh. Dami. Ito. Balik yun ako purat ang pera me. Orin nilang pera eh. Tatanang ko na lo. Balik yun po. Nung ito ako aulo ko na nyo la. Opo. Opo. Nawaring gawa mo king nuno. May malmura kayo po. Kaya may kanya ng gama mo. May Opo. pasakama. Puta na ida mo. Ay! Ay, mana. Ay! Ayaw pa kawakan yung temper. May nuno ko naman. Pelmura kaya kasi eh. Nakakalinguan ko eh. Ano minuwa niya nakuha? Wala. Makakasama lo. Bukla. Tabukla yun naman. Oh. Para-parehas na kawan yan. Para-para ta. Tara mamanulita na. Oh? Tara. Kanyan talaga eh. Ako kung kanino yung panyaling abyas.
Igaro mo pa niya rin ang bago. Ano kami? Mga barog na ako kanya ang papa. Tara.